Magandang hapon, kainta! Magandang hapon sa mga hindi tiga-kainta. Magandang hapon sa ating mga online viewers. Salamat sa ating Panginoon at muli na tayong tinipon ngayong Sabado ng hapon para sa ating anticipated Mass sa ika-6 na linggo sa karaniwang panahon. Dahil sa Diyos, mula sa Diyos, papunta sa Diyos ang lahat ng ito. Sa Kanyang awa, sa Kanyang bigay na pananampalataya, at sa Kanyang walang hanggang pag-ibig. Pag ikaw ay maglilinis ng buong basketball court, ano ang gagawin mo para linisan ang basketball court? Ano muna ang kailangan mo? Sige nga. Walis. Yan. Ano pa? Dustpan. Ano pa? Walis tambo. Ano pa? Ha? Ha? Dustpan. Malaking basurahan. Pwede yun. Ang gagaling. Siyempre, kailangan mo ng mga maglilinis. Hindi pwedeng meron kang walis, meron kang tambo, meron kang basurahan. Pero kung kulang ang maglilinis, baliwala. Tama? Okay. Eto naman, sino naglilinis dito ng banyo? Yan. Yung mga naglilinis ng banyo, alam nyo ba, may nabasa ako, ang mga naglilinis daw ng banyo, ay ang mga taong malinis din sa katawan. Yung mga ayaw maglinis ng banyo, sila yung amoy banyo. Sino na ulit naglilinis ng banyo? O, dumami ngayon. Tinan yung mga ugali nyo. Paano ka maglinis ng banyo? Ano ang kailangan mo? Sabon. Ano ba? Brush, walis, tubig. At anong inuuna pag naglilinis ng banyo? Ibababad yung alidoro, di ba? Okay, sa Domex o kaya sa cleanser. Ano pa? Uumpisan ng paglilinis saan? Pag kayo naglilinis, nililinis nyo lang yung abot. Mali. Pag kayo naglilinis, umpisahan sa taas. Kaya tuloy, malinis ang tiles. Pero ang tumingala ka, nandoon ang agiw. Nandoon ang daming mga sapot, baliwala. So, umpisahan sa taas. So, linisan yan. Pababa. Pagdating sa taas, anong gagawin? Hindi nyo na alam, hindi na kayo naglilinis, no? Binabad mo na siya. Babrashin, kukuskusin, babrashin yan. Tatanggalin ang mga tiyanak, mga ganyan. Tatanggalin mo yan. Yung mga tiyanak na nakadikit, no? Sa mga banyo-banyo. Yung mga maiitim. Tama. At pag malinis na, pwede ka nang kumuha ng banig at humiga ka na sa loob ng banyo. Ganyan ang malinis na banyo. Basketball court. Banyo. Ito naman, paano mo lilinisin ang isang taong madumi? Naligo. Pero hindi yung marumi lang sa katawan. Yung marumi sa tingin ng ibang tao. Pag marumi ka sa katawan, katulad nung aking mga nakakasama ng mga ibang araw, isang gabi, nakahiga si Father. Abay, may tumabi kay Father na kinuot sa pinapanood kong Shrek.
Yung dalawang bata, mas lumapit pa kay Father. Inamoy ko yung kanan. Inamoy ko yung kaliwa. Sabi ko, gabi na, amoy araw pa rin sila. Paliguin mo, maligo ka, kuskusin mo, lagyan mo ng shampoo, mag-toothbrush, tapos na. Pero merong ibang dumi na kahit maligo ka, kahit ikaw ay mag-toothbrush, marumi pa rin ang tingin ng ibang tao sa'yo. Tama ako? Yun yung dumi. Kahit ang ligo, hindi kayang linisin. At sino yung mga taong yun? Bato-bato sa langit, ha? May narinig ako. Yun yung mga makasalanan sa tingin ng tao. Uy, makasalanan yan. Dirty, kadiri. Bakit? Nakita ko yan, dyan dyan sa main junction, dun sa mga kumukuti-kutita. Kasi, sorry pok-pok yan. Makasalanan yan. Makasalanan yan. Galing yan sa bilangguan, dyan sa Black Tree. Makasalanan yan. Uy, makasalanan yan. Nakulong yan Nahulihan yan ng droga. Nakalaya na siya. Uy, makasalanan yan. Nakalunyag. Nahuli ng asawa. Merong iba. Makasalanan yan. Uy, makasalanan yan. Nabuntis. Walang asawa. Makasalanan yan. Uy, makasalanan yan nahuli, magnanakaw. Makasalanan yan. Sila lang ba makasalanan? Gusto niyo ituloy ko? Uy, makasalanan yan. Chismosa yan ng bayan. Makasalanan yan. Uy, makasalanan yan. Nag-cheat sa exam. Makasalanan yan, nangupit ng 5 piso. Makasalanan yan, kumuha ng malunggay sa hardin ni nanay. Makasalanan yan. Uy, makasalanan yan, kinupitan si father ng fried chicken. Makasalanan yan. Gusto nyo pang ituloy ko? Uy, makasalanan yan. Yung aso, tinadyakan. Uy, makasalanan yan. Chinismis niya yung kapitbahay niya na merong balat sa puwet. Uy, makasalanan yan. Kinuha yung load. Uy, makasalanan yan. Pag nagbibenta, masyado ang patong. Gusto niyo pa bang ituloy ko? Uy, makasalanan yan. Nakita na ang kanyang puwet sa sobrang igsi ng kanyang short. Lahat tayo nagkasala. Lahat tayo madumi. Hindi lang yung mga taong sa tingin mo ay marumi. Baka kailangan mo rin, tingnan mo kung ikaw din ay marumi. Huwag kang maghugas na ikaw ay malinis at tingnan yung iba na marumi kasi baka ikaw pa ang mas marumi. Bato-bato sa langit, tamaan sana ang tamaan. Maraming ganyan. Sa totoo lang, maraming nagmamalinis. Pero kung titingnan naman, nako, diba? Ayaw umami. Maraming malinis. Sila daw ay malinis. At tayo daw ay madumi. Sa ating mga babasahin ngayon, dinadala tayo sa isang sakit na nung unang panahon ay napakarumi ang sakit na ketong. Sa unang
unang pagbasa mula sa libro ng Leviticus, sinasabi doon na pag ikaw daw ay may ketong, ayan, dapat ang unang mong puntahan ay ang pari. Pari, hindi doktor. Bakit pari? Kasi nung unang panahon, pag ikaw ay may ketong, hindi lang yung sakit ng katawan. Ang ketong sa kanilang paniniwala ay sakit din ng kaluluwa. Kaya yung pare, sasabihin mo, pag ikaw ay may nag-uumpis ang mga ketong, mga katulad niyan, mga scabs na nag-uumpisa, pupunta ka sa pare at sasabihin ng pare, ikaw ay marumi. At pag ikaw ay may nag-uumpisang ketong, ikaw ay ritually impure. Ibig sabihin, hindi ka malinis, marumi ka. At anong gagawin? Ikaw dapat ay magtika. Ikaw dapat ay maghira. At hindi lang yun. Ikaw dapat ay mahiwalay sa lipunan. Aalis ka sa iyong pamilya at sa iyong tahanan. Doon ka, kasama mo ang mga may ketong. At doon magtika ka, mag-isa ka. At pag ikaw ay punong-puno na ng ketong, dapat ikaw din ay magsusuot ng bell. Maliit na bell. Para pag ikaw ay paparating, halimbawa sa palengke, yung bell mo naririnig nila at yung mga ibang tao aalis para ikaw ay makadaan. O di kaya naman sisigaw ka, unclean, unclean, marumi, parating na marumi. At lahat ng tao magtatago para ikaw ay makadaan. Grabe, no? Ganon ang may ketong nung panahon ni Jesus. Isang sakit, pero hindi lang sakit. Isang sakit na nakapagpapahiwalay, nilalagay ka sa gilid. Ikaw ay kinukutya, ikaw ay nilalayuan, hindi ka membro namin. Ganon ang ketong. Pero inaanyayahan ko kayo ngayon na pumasok sa mundo ng mga may ketong. Paano yun? Pag ikaw yung may ketong, anong mararamdaman mo? Ngayong panahon ito, konti na ang may ketong, pero meron pera. Isang project namin, sa CBCP, ay yung mga re-emerging tropical diseases like leprosy. At meron pa rin tayo hanggang ngayon yung may ketong. Pero sa aking palagay, may bagong ketong ngayon. At ang bagong ketong ay yung mga nasabi ko kanina. Nilalayuan, inaalipos ka. Kasi marumi sila. Sino yun? Mga nabinanggo, mga nandodroga, mga pokpok, mga binibenta ang sarili, mga makasalanan. Sila yung mga nasa gilid. May mga may HIV. Sino pa? Mga batang walang magulang. Nasa gilid yan. Bakit? Porket ikaw may magulang, sila walang magulang, sila ay nasa gilid na. Di ba? Tingnan mo ang mentalidad ng mga bata. Wala kang magulang, wala kang nanay. Kinukutya natin. Bakit ikaw may nanay ka? Bakit ikaw may tatay ka? Sila walang magulang? Oo nga. Yung iba dito, may nanay at tatay. Naalagaan ka ba? Tama po? Oo nga, kompleto ang pamilya. Kailangan ba natin alipustahin ang mga wala? Hindi naman nila pinili na wala silang nanay at tatay eh.
Kung pamimiliin ang mga batang nakilala nila ang nanay, tatay, gusto nang may makilala. Pero ba't kailangan silang kutsain? Ba't kailangan silang gawing marumi? Ba't kailangan silang ilagay sa gilid? Yan ang mga keto ngayong panahong ito. Pag hindi ba kompleto ang mga pamilya mo, hindi ka na rin kompleto. Pag galing ka ba sa hiwalay ng pamilya, kailangan ka ba ilagay sa gilid? Ang dapat na nasa gitna lagi ay yung kompleto at perpekto. Dapat sila ang nasa ilaw. At pag ikaw ang pamilya mo, sira, hindi kompleto, sa gilid ka na lang ha. Dapat kasi ang nasa gitna, yung mga gagaling, perpekto lang. Ganun ba dapat? Pwede ba akong magtanong? Tatayo kayo ha, huwag kayong mahihiya. Kasi gusto ko kayong ilagay sa sentro ng ating misa. Sino dito sa inyo ang galing sa isang pamilyang hiwalay? O di kaya naman walang nakilalang mga magulang? Pwede ba kayong tumayo? Huwag kayong mahiya. Ayokong nasa gilid lang kayo. Gusto ko nandun kayo sa sentro. Tayo. Wala kayong kayo dapat ikahiya. Tayo. Marami. Di ba? Akala natin nasa gilid. Sino dito yung hindi na kompleto ang magulang? Namatay na yung magulang. Tayo. Diba? So salamat po. Kung makikita natin, hindi malayo yung ketong ngayon. Kasi dapat ang perpekto lang ang nasa gitna. Pero ngayon, paano maglinis ng ating mga keto? Kung marunong kayong maglinis ng basketball court, kung marunong kayong maglinis ng banyo, kung marunong kayong maligo, pwede nating linisin ngayon ang mga taong sa tingin ng lipunan ay marumi. Puntahan natin ang ating ebanghelyo. Si Jesus nagpunta, nakita ng isang may ketong, tinawag ng may ketong, sabi niya, Panginoon, kung ninanais mo, hilumin mo ako, pagalingin mo ako, pagalingin niyo po ako. Ang ganda-ganda ng sinasabi ng may ketong ha, pagalingin mo ako, Panginoon, kasi gusto kong bumalik sa aking pamilya. Gusto kong bumalik sa aking lipunan. Gusto ko na makasama ang lipunan na nagdarasal. Gusto ko na ako ay may buhay muli. Gusto ko na ayaw ko nang mabuhay sa dilim. Gusto kong mabuhay sa liwanag. Yun ang gusto ng may keto. At anong ginawa ni Jesus? Huwag niyong kakalimutan to. Lumapit si Jesus. Hinipo ni Jesus. Pinagaling ni Jesus. Lumapit, hinipo, pinagaling. Tatlong simpleng bagay, pero nakapagpapalinis. Lapitan mo yung tao, yakapin mo yung tao, at gagaling yung tao. Malinis na yung tao. At yung taong yun, mahihilong, matatanggap,
ibabalik mo ang dignidad ng tao. Sa paraan ni Jesus, nalinis yung tao. Paraan na galing sa pag-ibig. Pag-ibig na patuloy na naghihilom at nagpapalinis. Pag-ibig na pwedeng nating gayahin sa panahon natin ngayon. Na mga marurumi sa ating lipunan, pwede nating lapitan. Pwede nating tanggapin sa ating buhay. Nawa maramdaman niya na ang pag-ibig ng Diyos ang totoong nakapaghihilom sa Kanya. Naiintindihan po? Di ba? Maraming marumi, pero sa paraan na simple, pero puno ng pag-ibig, nahihilom yung taong iyon. Alam niyo, noong unang panahon, pag yung marumi, hinawakan mo, pati ikaw marumi na. Pero ngayon, iba. Anong ginawa ni Jesus? Yung marumi, yung may ketong, hinawakan niya, hinipo niya. Siya ba ay nagkaroon ng ketong? Hindi. Imbis ni siya ang makontaminate, imbis ni siya ang mahawa ng ketong, hinawahan ni Jesus ng pag-ibig yung taong may ketong. Hinawahan ni Jesus ng malasakit yung taong may ketong. Hinawahan niya ng kanyang liwanag yung taong may ketong. Sana tayo ganun din. Hawahan natin ng malasakit yung taong naghahanap ng pag-ibig. Yung taong akala niya siya nag-iisa, hawahan mo yun ng pag-ibig, ng yakap, para maramdaman niya na hindi siya nag-iisa. Yun ang paghawa at paglinis ng ating Panginoon Diyos. Okay po? So wag lang tayo maglinis ng court ha? Wag lang tayo maligo. Pwede rin tayo maglinis ng ating kapwa-tao sa ating malasakit at pag-ibig sa kanila sa paraan na ginawa ng ating Panginoon Diyos. Amen.